What's up mga Kablagadag family? Magandang hapon sa inyo lahat dyan. Kung nasaan man kayo sulok ng mundo, mega loud shoutout sa inyo. Ingat kayo lagi. Ayan. At ngayon, merong tayong tanggap dito na laptop. Ito ay Acer. Ang problema nito ay sa yung case nung back case sa charging port umangat na. Kasi nasira na yung nung heatsink. Kaya umangat siya. Yun naman kalimitan guys ng mga bagong laptop kasi tumitigas yung nung heatsink niya. Nagkakaroon siya ng problema. Ipapakita ko to sa inyo guys para makita nyo kung ano yung problema. Para mapanood nyo kung ano yung problema nito, main problem nito. Kaya ayan guys, at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At pakipindot mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa mga susunod kong vlog. Ayan guys, panoorin nyo ako, magtatrabaho ulit tayo guys. Ayan guys, ito. Asan yung charger guys? Ayan na. Ito guys, oh. Hindi na siya pumapasok, gawa ng ito, nakaangat na. Nakaangat na. Pag ano mo yung, ito, papakita ko sa inyo ha. Sasarado ulit natin. Nakaangat na siya, nakabuka na. Nakabuka na siya, hindi na nakalubog. Ayan, nakabuka na siya. Tinanggal ko na yung tornilyo nito. Hindi nyo na siya maisasalpak sa yung charging port niya. Hindi mo na maisusok-sok. Ayan, hindi mo na maipasok. Kasi nga, yung charging port, ito, umangat na. Dapat nakalubog yun na ganun. Ayan, para maipasok mo. Ayan guys, diba? Naipasok natin. Pag tinanggal mo yun, aangat yun, hindi mo na uli maipapasok. Kasi nga, ito, yung pinaka portion nito, wala na, lost thread na, basag na yung sa loob. Kaya yun ang gagawin natin guys. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Yan ang problema niya, yan ang main problem nito. Kaya, panoorin nyo ako guys, umpisa natin. Tanggalin yung sa LCD, yung sa charging port na terminal, tapos yung dalawang wire na to, tanggalin nyo. Kaya ayan, tanggalin yung mga nakadikit. Baklas na ngayon yan, kailangan natin matanggal yung nasa ibabaw. Ito. Iangat muna, ibukas muna natin. Konti lang. Yan. Pagbukas na yan, mahatak mo na yung sa keyboard. Na guys, ngayon makikita nyo ito ay wala na yung salpakan ng tornilyo katulad nito, diba? Kaya yun ang re-repair natin, yung lalagyan ng tornilyo na yon. Tapos ayan o, basag na guys, o, nabasag na. Naiiwan yun dito sa may kabila. Ito na yung pinaka tornilyo nya, naiwan na dito kasi matigas na yung heatsink na to. Ngayon palalambutin natin yan para ma-repair, para pag isinarado malambot na. Ayan guys, tabi muna natin yung pinaka-board. Ngayon ilabas nyo yung pressure cooker at ilalaga natin to. Sa joke lang yun, alam nyo naman na hindi pwede natin ilaga to. Baklasin natin to. Tigas na siya, oh. Yan ang problema, yung mga
bagong laptop kasi nga yan ang tumitigas. Sa tagal kasi nawawala na yung pinaka natutuyo na yung langis nung heatsink nya. Saan galing yan? Yeah, sa bundok. Kinuha mo pa to ron. Ano? Titignan ko muna. Basag mo ko. Simple lang. Basag mo din. May papalitan tayo na. Ayan guys, natanggal na natin. Ayan na yung mga tornilyo. Kaya aanay natin kung yung pinaka holder ng tornilyo. Yan yung re-repair natin dun sa kabilang board. Ito ngayon, palalambutin ko pa to. Kaya kailangan natin ng Pakulo na isang kawang tuloy. Punta naman yan. yan, yan. Baklasin natin ito ngayon. Hindi makagapan. Pati ito, mababasag to. Dami-dami. Oo. Yan, ito guys. Palalambutin natin to ngayon. Ito, palalambutin nyo. Alam mo sa pala. Isasalang nyo sa rice cooker yan. Hindi ko malambot. Oh no! Oh no, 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 no! Yan. Yan ang gagawin natin. Tamo, napakatigas. Oh. Yan ang palalambutin natin guys. Mahaba-habang proseso. Bumili yun, yung board. Parang, bigay na. Wala na. Board no? Parang Betamax. Ayan na yun. Kasi, Lambot na yun. Hindi, sakto na yan. Hindi mo pwede lambutan ng yan. may just may scroll. Oh, sige, o ito, yung hindi pa, yung dati pa. O yan, yan yung dati. Sige. Oh, di ba? Yung lasing ako, Walang kakanta eh, singer oil. ay double report. Petroleum gel. Iyan, guys. Ano nilalagay ko dyan? Oo. Tubig. Nabayaan na yung may-ari niyan sa Southern Heights. Yung biit.
Swerte naman. Yun lang inabot ko. Ha? Yun lang inabot. Oo. Yan talaga. Basag na yung camera. Yung camera lang ang basag, pati LCD. Ayos na po. Ito guys, palambot na natin. Tapos palambutin. Isa ng bawang sibuyas at kamatis. Magkano ang ano yan? Wait na. Sabi nila, wag mo nang palambutin yung pinaka heatsink niya. Yung pinaka ano. Eh kasi ito, ang joint nito, doon din nakasalalay yung pinaka kinakapitan. Siyempre nakakabit to sa sa plastic. Oo. Siyempre kung matigas, mapepersa mo na mapepersa, mababasag yung pinaka nung laptop. Pinaka-holder niya. Oo. Yan, di ba? Titingnan mo lang siya. Pakadali lang, di ba? Basic. Pero pag yung ikaw na yung gumagawa, ang hirap pala. Kasi bubuksan mo lahat eh. Wala pang gawa ito. Isip pa sa pagpapaganda ng bahay. Wala. Yan, ito naman ang gagawin natin sa kabila. Kapitan. Ano sabi mo? Wala na, upod na eh. Yan, kakabit uli natin kung ano yung dating position niya. Babalik uli natin yan. Ito yun sa charging port. No? Nakadikit pa to? Hindi. Hindi naman nakadikit yan. Dikit na basag eh. Salpak lang. Bali ito pala umilipit sa ano, charging port para di gumalaw. No? Ang dami nag-ano sa akin yan, kung paano ko ginagawa, kung paano yun. Madali lang namang gawin, kaya lang syempre, Ang galing tingnan. pag yung ina-apply mo na, yun na yung ano, yun na yung, ay, hindi pala ganun kadali yun. Dalawa harddisk niya eh. Hmm. Harddisk niya, may kaliliit na lang. Ang blower. Ano yan? Yung, Didikitan mo na lang.
Lulutuin muli yung dati niyang Wow! baho talaga yan. Ganun talaga. Kailangan niyang guys pantay. Mhm. Ayan guys, naikabit na natin. Palamigin lang natin ng konti. Kulit pa rin to. Ganyan lang yan, no? Ayan, kakabit na natin yung ito. Yung full ticket para hindi na matanggal. Bigyan natin ng dikit yan. Sige. Ito yung... Yan guys, pinapatayo lang natin. Maayos na. Tapos at pag nagagawa kayo nito guys, yung lagi kong sinasabi sa inyo, tatanggalin nyo muna yung battery. Ito. Para kahit magbagsakan siya ng anumang tornilyo, hindi mag-shorten. Kahit mabuhusan ng tubig. Kahit anong maibuhos yan. Tumatik ang lawan mo dyan. Ngayon, pag gusto mo nang ilapat yan, ganito lang yan guys. Yan. O, diba? Dapat yan, no? Yan po patanggal yan. Garanti sabog po yan. Katid yan. Gamit yan. Trabaho. Gusto rin eh. Abot na. Ano? Hmm. Ito na guys.
Lemon, tubig, yun lang. Tapos kapeng puro. Oo, magkano pipino ngayon? Uy, nakakabili lang ako dito ng 15 pesos sa pipino. Hindi mo naman lalahatin yun. Ang cellphone naman. Hindi mo kay washer. Hindi. Wala dyan. Relax ka lang. Washer yung lapit mo. Pero malito yung butas. Laki lang. Dami na naman kayo. Wala pa akong sahod. Hindi, kasi may enjoy mo na talaga pag gumanap ka sa trabaho. Trabaho na lang. Hindi na may pangalan ko. May siya nagkakrami. Ano ito? Ano pa? Ang tawag doon? Yan na guys. Malambot na oh. Oh, diba? Oh, tapos ngayon, yung charging port, may papasok mo na. Diba? Dapat na siya. Lang naman yan eh. Dito mahigpit yung ibang tornilyo. Wala na yung stopper nito. Binibigyan mo ng Ito guys, ilapat na natin. Ayan. Malapat na yan. Try ngayon natin siyang buhayin. Pwede yan. Ha? May charge ba to? Oh, hindi na go on, di ba? Kasi hindi. Kasi hindi nakakabit yung battery. Di ba? Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Nandiyan ba Ayan guys, oh. Buhay na. Okay na yan. Okay na siya guys. Mission complex na naman si Blagadag family guys. So, Keyboard. ayan guys. Ay, hindi naman natin ginalaw yung keyboard na yan. Okay naman yung keyboard niya. Shutdown na natin to guys. Pero kaya mo. Shutdown! Lockdown anyway. Sinutdown na natin guys. Yan. Yung mga kung ano mag-charge. Charge kahit may kami charge. Guys. Testingin pa rin guys yung charger guys. Para hindi nagcha-charge. Indicator naman yan. Pag binuhin mo. Hindi, may indicator yan sa gilid. Lambot. Sobrang sa lambot. Hindi, okay yan. Malambot. Nailalapag talaga ng ganyan. Tapos may indicator sa gilid. Meron ito sa kabila. Sige, sobrang Ito. Hindi. pag ganun yun lang yan. Talagang naibababa talaga yan. Eh, hindi naman ginaganon ng ano, yung laptop eh. Hanggang ganito lang ako eh. Pag yan eh. Pinipin na lang. Kahit ganyan mo yun. Mission accomplished. Yan na guys, oh. Yung indicator, ayun. Kita nyo, ayun.
na guys. Bye-bye! Hey, what's up guys? Ayun, natapos na natin guys yung ating ginawang laptop na hindi maisalpak yung charger kasi nabasag yung pinaka heatsink. Ayan guys. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyo at sa mga walang sawang sumusuporta dyan sa munting channel natin. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at pakipindot na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga susunod kong vlog. Hanggang sa muli, ako po si Vlogadag Family, nagpapaalam. Ayan po yung nagdala ng laptop. Ayan. Bye-bye guys!